tayo sa ano, market. May meet up tayong tropa. So nawawala. Ayun. Kumaway na siya. Boy! Mumura pa ako dito sa lugar nindo ay. Bago man naman taga-digdi, taga-Pasig ako. Eh si Eric Idol oh. Na mga, anong abad ba sa mga subscriber? Mga noob mo. Mga nagdog ko, mas tawa Ano, dawa na kita? Sige na, kayo nga lo. Ay na, nagalat na si Saro dumaan. Sumago ka pa? Iyo. Sige, mamaya na lang. Sa Pasig River. Kita kami kay Panito. Patricio. Puro kami Bicol ngayon, kaya pasensya na. Okay. Tara. Rek, anong lugar na to, Rek? Rodriguez, Pasig. Ito yung ano, Arco Bidemperador. Ayun. Hindi ko lang to pare. Alatang di tayo nagagawa dito. Ito lagi ko nakikita sa picture ng mga tropa natin. Ganda nga to. Para ka nasa Barcelona, Spain bro. Nice. So madami rin ata dito nagbabike every morning. Kaya ayun, ito sila oh. Hindi mo akalain sobrang traffic sa labas. Anong C5? Bakit ko alam? Project namin yan, sarado ng trabaho. Tingin mo ba magkano yan? Ay, wala ako. Million ata yung tingin mo? Bacon. Oh, nice. Good morning po. Natin. Yan, tapos balik na kami sa traffic. Sa C5. Minsan di mo masisisi yung ibang tao na Mikey's lang. Super safe naman dito sa Ortigas kasi may bike lane talaga sila, dedicated bike lane. Ortigas na tayo. Kumanan ka dyan, Ortigas extension papuntang Antipolo. So ito pag diniretso Cubao to, since napunta kami ng Cubao. Ka doon, EDSA papuntang Antipolo. Galing ka dito Pasig ba to, Rick, no? Papuntang Cubao. Ten years ago wala pa to eh. Yung mga buildings dito wala pa to. Ayaw kasi magbigayan eh. Approaching Eastwood. Dati wala pang mga building na to dito.
Yun, super maluwag siya mga chong. Lagunta. Ha? Lagunta. Ikaw? Ikaw? Hindi ko may harap sa Pero aram ko yan pa di. Pero aram ko yan. Ta, digditig ka sa barkada ko. So, ayan, reporting, wala tayo masyadong traffic dito. Lapit na tayo sa Cubao. Eastwood. Hello, it's Eastwood. Yun oh. Maikot lang sa palig. Nasa Eastwood kami ngayon. Mga provinciano. Kawasan ko. Tataas ng bundok nila dito pare. Sunod tayo sa traffic nila dito kasi mahirap na mahuli. Wala kami pera pang pare, bigay. Tara. Yan yung mga may sakit. Pasok doon, may missing link doon. Good morning sir. Sarap dito pare. Dati ginagawa pa lang itong McDo na to, McDonald's. Nice. Sira mo ng parong pa di. Sira mo ng parong. Yun. Gutom na kami. Pumunta lang kami actually lang kamo para makikain. Tapos uwi na. Wala na siya magugas doon. Ang buto na. Diba sa talagang naman ko ba? Lord din. Hindi kami nag-check-in sa condo na yun eh. Ay, baga? Tapos yan. Ang exit kayo ng simbahan. Ayan, malos bakit adumas na tagagiyan ka. Ayan, inikot lang namin yung sir, good morning sir. Malabas na kami ng dito kinipan si Alvin Halesos. Shoutout sa'yo pare. Saint Paul, Saint Charles po. Eastwood. Anong lugar rin pa de? Kabaw na. Sa Cubao na kami. Malapit na kaming kumain. Ito tol, papunta to saan? Ito, gandang soran labas na. Ito, Edka. EDSA. Tapos ito sa likod Pasig. Pasig, Marikina, Antipolo. So yun, sobrang traffic ngayon. During weekdays, mas delikado siya magbike sa Manila. Drive is at home. Tulad nun naka-stoplight tayo, nagdumiretso, delikado yun. So
So okay na tumigil tayo sa stoplight. Ngayon lang segundo. Okay, nalis na kami. Salamat yan sa pagkain. Pinsan ko. Kabaw. Ito yung siguro. Salamat sa pagkain ha. Ay, nasa Cubao na kami. Along sa Aurora ba ito pare? Aurora. So dito na natin mararamdaman yung traffic. Tatawid kami ng EDSA. Ano to chong? LRT ba to? LRT MRT? LRT 2. Ay oo, LRT 2. So ayun, ito na yung traffic sa Cubao. Dati wala tong ganito dito eh. So ayun, bike lane. Pero punong-puno na sa sakyan. Bigayan lang. Ito yung maganda sa nakabike kasi may tayo sumuot-suot. Pero ingat lang, ingat lang. Kapag full stop tayo para iwas aksidente. Tayo. Let's go. Wala eh, sakop nila yung bikes eh. Yung daanan ng bike, sinakop nila eh. Ayan, yayain ko ba oh. Up. Full stop. Araneta Center para dito lang. Mawawala na tayo dito. Kami ng bagong building. Full stop. Ayun. Full stop light. Paano magagamit to? Bike lane. Kaya mo yung tingnan nyo, bike lane. Ginawang parking oh. Ang tindi nila boy. Ayaw na lang mag-a-adjust eh. Iwas trouble no. They can afford na ganito kaya malalaki sa sakyan no. Number 17 pa. Ginawa nilang parking to. Ang tindi nila. Kaya bumili ng maaling sa sakyan pero ang simpleng pagsunod sa batas wala. Tapos pag sinita mo ikaw pa may mali. Ang lupit. Ano guys, full stop. Nagbigay kayo ng ways sa pedestrian lane. Huwag kayo makipagsiksikan dyan kasi hindi para sa atin yan.
So ayun, tapos na kami ng lakad ni paring Eric. Sabi niya, try namin magbike sa EDSA. First time mo pare? So tara, birahin natin tong EDSA. First time ko man, kinakabahan ako. Dati may bike lane dito yan. Sabi mo naman. Okay. Ito dati may bike lane dito. Nakita niyo yung kunti na kasi di nahalata eh. Pero bike lane daw yan. So safe na talaga. Pero ngayon wala na eh. So check natin kung kumusta yung kumusta yung route natin dito. Kung safe ba. First time kong dumaan dito eh. Sa dami ng loko-lokong driver sa Manila. Tingnan natin. Siguro safe naman kasi nasa gilid lang tayo. Tsaka yung bus nasa gitna na talaga. So mas safe na. And same lang talaga kung kakaliwa ka. Same ka sa kaliwa mo. Same thing sa kanan. Yan o, kita nyo na yung line na yan. Woo! Stop light. Full stop tayo. So ito, yan, may yung bus lane dito nasa gitna na. And bawal na sila kung tumigil kung saan saan. So mukhang effective naman yung project ng MMDA. Kasi yung flow ng traffic is dire-diretso na eh. Unlike dati or dahil tanghali lang. Ayun, bus stop nandyan sa kaliwa natin. And then may footbridge para safe yung mga pasahero. Nice. Maganda. Nice project. Shout out sa MMDA. Panalo. Unlike dati pag weekdays pa lang pare. Bumper to bumper dito no. Bumper to bumper. Isa pa rin galawa. Nakakailang magtagalog pag di ko lano kausap mo eh. Kasi nakakaila sa mga kanood mo. Mga kanublog natin dyan. Para maintindihan niya. Ito, safe siya. Sarap maset. Ano ito pa? Anong lugar na to? So, mag-take tayo. Get stoplight. Maka-experience na lang dito sa EDSA ng nakabike. Camp camera tayo. Sarap. Marami na tayo, marami. So ito, approaching na kami ng Ortigas. So far wala kaming experience na
siraulong driver. I don't know kung ano yung exact term, pero okay, maganda siya. So safe para doon sa mga nagbabike to work along EDSA. Sarap. It's a nice experience. O siguro dahil sinerte lang kami, yung mga nakakasabay naming drivers mababait, marunong rumespeto sa mga siklista. Sa Ortigas yan, nasa Ortigas na kami. Stoplight muna. Ayan, tatawid na kami. That's the POAA sa kanan. So yan. Sa kaliwa ko is yung Ortigas. Ortigas Center. Dami na rin nagbago dito. Pero ito yung gusto ko sa lahat ng nagbago. Bike lane. Sana all. Sabi ko sana all. Sabi sana all. Mega Mall. Sarap. Safe na safe. Crossing na kami. So guys, magbike na kayo. Ang sarap magbike sa EDSA. GoPro, stop recording. Saan na nga to, tol? Crossing. Sa crossing na tayo ng EDSA. Yan. So, walang traffic, Chong, no? Walang traffic. Wala pa traffic yan. So mamaya pa mga 4:30 or 4. Ang daming mga bike, mga kapadyak dito ang delivery. Okay pa. So, approaching pioneer na tayo, guys. So dito medyo nag build up na yung yung traffic.
lugar na to. Sobrang laki ng istorya na sa buhay kasi dito ako na hold up. So dito mismo sa lugar na to, sa McDo na to. Pioneer, Mandaluyong. Maluwag na ulit. Pero ingat lang. Uy, may naka fat bike. Mini fat bike. Naka full face pa siya. Ang ganda ng helmet. Gamot sir, gamot. Ganda ng helmet sir. Nice helmet sir. Guadalupe na. Guadalupe. Woohoo! Ayan, approaching Ayala. Kakanan tayo dito kasi may di-deliver tayo. So, nasa Ayala Avenue na kami. Dito titingnan natin kung mas safe na mag bike side sa Ayala. Although may mga bike lane naman. Ayan, bike lane. Nice. Ganda. So safe. Safe to safe. Safe dito mag-bike. Miss ko dito. Back 2010 dito ako nag-work. Hindi ko na sasabihin kung anong kumpanya. So pag umaga nilalakad ko simula doon sa dulo sa may malapit sa Makati Medical Center hanggang dito sa EDSA, tapos sasakay ako ng bus pauwi. So more or less 2 kilometers siguro yan. 2 kilometers yan, pwede ano, halit duman sa may Makati Medical Center hanggang dito sa EDSA. Mga 2 kilometers daw sa selling mo. Dito. Ayun. Makati. Pwede ba magpampay digdi? Pwede no? Pwede. Tara. Nasa Makati na kami, Eric.
So, antayin ko lang yung text ni Joy. Yung best friend ni Sis. Tapos, punta na kami sa kanya. Pero dito tambay muna kami. Tambay muna, tambay. Ito nga, pwesto ba rin? Ito house. Hindi na lang oh. Nakakapagod. Malapit na malubot yung GoPro ko. Isa lang bre. Taro na naman. So stop muna natin. Habang nagpapahinga kami. Pagod pero sarap nito. Ha? Oo. So, rest muna kami. GoPro, stop recording.